Good, magandang araw sa ating lahat, no? Nandito na tayo ngayon sa Malolos, Bulacan. And so live update po tayo ngayong araw para suportahan ang alyansa para sa Bagong Pilipinas. Ayan, campaign Grand Rally. Ayan, so ito na naman po ngayon ang mga supporters loyalista na dumagsa na naman dito sa Malolos, Bulacan. So mamaya po abangan po natin dahil 7 PM pa po makarating si ating Pangulong President Ferdinand Bongbong Marcos. So medyo mahaba-haba pa yung ating pag-aantay, pero syempre mapapanood magbibigay naman ng saya ang ating mga unang mga magpi-perform. Wala, ngayon puno na. So kanina daw kanina pagkakita dito wala pang tao, ngayon daw ay punong-puno na. Okay, so hanggang doon po 'yan, no. At syempre kasama natin dito yung ating mga bagong Pilipino para sa Bagong Pilipinas sa citizen movement, no. Ayan, kita niyo naman guys, so ayan, no. Ayan. Hanggang doon po 'yan sa dulo. Ayan. So napakarami ng tao. So mamaya ay asahan natin mapupuno pa ito. At mayroon pa dahil dito sa harapan, no. Pakita na rin natin dito sa harapan para at least ma-view nyo na kung gaano karami yung tao. So yan po yung mga tent na yan. Ayan po. Yan din po nag-occupy yung mga tao nakaupo. And yung bandang harapan natin, ito yun po yung pinaka-stage nila. Parang bumababa. So yan po yung pinaka-stage, yung sa ating harapan. Siyempre dito yung banda dyan sa part na yan, and dito naman yung ating mga guest or mga local LGU ng Malolos, Bulacan. So asahan na natin yan. Ayan, unti-unti nang dagsa yung mga tao sa ating harapan. So nakapwesto tayo dito sa backstage, ay sa front, dito sa bench ng oval ng sports center ng Malolos, Bulacan. Ayan. So yan po yung ating kaganapan, at wait lang po at ayusin natin yung ating kasi medyo lumuluwang yung ating tripod no? Ayusin lang natin. So, yan po yung ating kaganapan ngayon, at syempre doon napapakita natin yung ating mga loyalista, no, na dagsa na rin dito ngayon. Ayan. So ay kanina ay wala pa daw talaga tao, ngayon po ay ilang lang minuto lang ay dagsa na. So sa labas ay marami pang nakapila. Ayan. Yan po yung ating yung Bagong Pilipino para sa Bagong Pilipinas Citizen Movement. Ayan, so abangan lang po natin yung mga kaganapan ngayong araw na to sa Grand Rally ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Ayan, hanggang doon po yan, no?
So ito po ay mga voluntarism lang ngayon, oh. Baka sabihin na naman ng iba na bayad na naman ito. Alright. Yan po yung ating engineer, John Dulay. Ayan, so huwag po natin kalimutan i-share yung ating live today sa gaganaping alyansa para sa Bagong Pilipinas Grand Rally. Ayan, so mamaya din po ay abangan din po natin yung mga ating senatorials kung sino-sino talaga ang mga present ngayon sa Grand Rally ng Malolos, Bulacan. Yan po yung mga naka-live vest, yung naka-vest po ng orange. Ito po, yun po ang ating mga marshal ng ano no, ng Bagong Pilipino para sa Bagong Pilipinas Citizen Movement. Yan po yung ating mga marshal at sinisigurado po nila ang kaligtasan. Yan. Syempre, kailangan makontrol ang tao. Yan. At disiplinado yung mga yan. So, unti-unti na po nagdadagsa yung mga tao ngayon. So, itong taas ay halos wala nang upuan. No? Ilan na lang po yung bakante. So, mamaya din po ay mapupuno din yan. Okay. So, yung ating mga marshal, naka-ready na yan sila. Ayan, yung mga naka-kulay orange na vest. Nakasuot ng vest. Yan po yung ating mga marshal dito sa second floor na ito. Siyempre hindi tayo nakaabot sa ating hindi tayo nakapunta sa press conference dahil ang layo ng press conference sa venue. Okay, so pasensya na po at hindi tayo makapag-cover ng live at hindi natin mapakinggan yung kanilang mga sagot sa mga tanong ng ating mga kababayan at lalo na yung ating mga reporter. So marami naman tayong mga kasamahan din doon na nakapag-live o nakapag-cover ng press conference ng Alyansa. So abangan na lang natin or search na lang natin sa YouTube. Ang alam ko ngayon ay nag-start na sila sa press conference ng ng Alyansa. So abangan niyo lang po at susubukan ko rin po makakuha ng ibang mga magagandang katanungan at mga sagot ng ating mga senatorials candidate ng Alyansa. Ayan. So konting pasilip naman tayo, paikot sa ating area, no? Ayan, hanggang doon po yan, no? Ayan, hanggang doon po yan yung ating area. Ayan, hanggang dulo po yan. So halos ay puno na, no? Ayan, hanggang doon din po yan. At dito naman po yung pinaka venue. Ayan, ito po yung ating pinaka venue. Medyo natatakpan lang tayo kunti dito ng ng tent kasi napakainit po talaga dito sa Bulacan.
Yung iba naman ay nagsasacrifice, no? Nakikita nyo naman yan guys, oh. Yung mga nakaupo lang doon na wala nagpapayong. Ayan, so hindi nila alintana yung init, no? Para ipakita ang kanilang suporta na galing sa puso sa alyansa para sa bagong Pilipinas. So ayan po yung ating mga kababayan dito na kahit mainit talaga ay tuloy pa rin at nakapwesto na sa kanilang mga upuan. Yung sarapan naman natin na tent guys, ito naman yung ating mga mga kababayan dito na nakaupo na rin. Syempre dapat priority yung mga senior citizen ay dapat hindi talaga maiinitan, no? Para wala pong problema. Okay? So, yan po. Dito ay unti-unti na rin pong napupuno. Ayan dyan, no? And medyo may kainitan lang talaga dito, banda. And, dito naman sa pwesto natin na hindi mainit, kasi meron tayong bubong. Nasa taas po tayo. Ayan. Siyempre, yan yung pinaka-stage natin. Yung sa ating harapan na kung saan ay dyan magtutok ng ating mahal na Pangulo, si President Bongbong Marcos. Present din dito yung ating mga drum lines. So nakita nyo naman guys, doon yung mga drum lines. Ayan yung mga kulay blue. Ayan po yung talagang nagbibigay din ng highlights, no? Talagang pag tumugtog yan ay dumadagongdong din talaga. Siyempre andito yung ating mamaya ay meron tayong ipapakilala yung ating nominee, second nominee ng Bagong Pilipinas Party List 146, no? Kasama din natin dito si Kong Ariel, yan po nakatalikod, at mamaya ay susubukan natin makakuha ng konting interview para malaman natin kung ano yung mga advocacy, mga programa ng Bagong Pilipinas Party List 146. Okay, so kung wala pa kayong party list guys, ayun, support na natin, iboto na natin, nilagay natin sa balota ang Bagong Pilipinas Party List 146, na kung saan guys ang Bagong Pilipinas Party List ay isang mga volunteer po na inisyatibong gumagawa ng mga programa na hindi inaasahan, na hindi umaasa sa ating gobyerno. Okay? Yan po yung natin, yun po yung sa ating Bagong Pilipinas Party List. So, support po natin yan guys dahil bihira lang po, ngayon lang po nagkakaroon ng mga voluntaryong matagal lang sumusuporta sa gobyerno na kung saan hindi sila umaasa. May sarili silang inisyatibo at kanya-kanyang gasto sa bulsa. Yan. Maraming nagsasabi bayad daw ang mga umaattend dito. So para sa kalaman din ng lahat ay yung mga pumunta dito ay kusang support, kusang loob lang talaga na pumupunta dito. Katulad po namin, ako po ay isang voluntaryo lang din na vlogger. Matagal na po akong voluntaryong vlogger simula pa nung campaign ni PBBM na may kusa din na kung saan yung mga event ay talagang hindi tayo nawawala pag hindi tayo busy. So syempre nakatutok din tayo sa sa One Movement, no? So abangan nyo din po yung ating mga programa sa One Movement na halos lahat po ay ang malaking programa po na gawa ng One Movement ay yung pagtatanim, yung tree planting.
So, pagpasensya na lang guys ha, hindi tayo nakapunta sa presscon. Sayang hindi natin napapanood o napapakinggan yung mga katanungan at mga sagot ng ating mga senatorials. Kasi yung press conference na ginanapan ay napakalayo po dito sa e-library. Kaya akala ko dito lang sa malapit. So at least tayo naman ay nandito naman at nakasubaybay sa sa venue ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas Grand Rally dito sa Malolos, Bulacan. So ang ating Pangulo pala ay darating mamaya pang 7 PM, no? Mahaba-habang oras pa yung ating aantayin. Siguro matatapos ito ng mga 8:30. Okay? So malayo pa din ang aking pinanggalingan kasi galing pa kami ng Maynila. Kasi nakatutok din po ako sa Bagong Pilipinas Party List 146 na third nominee kay Chairman Marlon Mendoza ng One Movement. Habang papunta kami dito along the way ay syempre sinama na namin ng motorcade para ikumpanya din ng Bagong Pilipinas Party List 146. So pakita na natin yung ating mga supporters dito. Kami na sila. Yan, so mga kababayan, nabibigyan tayo ni Kong ng Bagong Pilipinas Party List 146 na bigyan tayo ng pagkakataon na ma-interview natin siya. So Kong, ano po yung mga programa ng Bagong Pilipinas Party List 146? Ang aming advokasya ay oportunidad sa pangkabuhayan at trabaho. Ayan. So bukod doon kung ano pa yung mga maitutulong natin mga programa sa mga lower or sa mga nakasalaylayan ng ating mga kababayan. Yung mga walang kalsada, lagyan natin ng farm to market road para ang kanilang produkto madaling paabot sa pamilihan. Karamihan yan ang problema nila. Yung sakaan nila ay sa looban, walang kalsada. Kung sa dagat nila daan malayo, kaya kung malagyan natin ng kalsada, pupunta ang pamilihan. Marami mga produkto nila, mga fishpan, mga taniman nila ng gulay, mga palay, mga mae, madali na pag-asinso ng ating mga kababayan. Ayan, mensahe na lang kung sa ating mga kababayan. Dito kami ngayon na hinihiling ko na sana ay ang 10 alyansa natin ay ating both straight tayo. Yes, ayan ko, maraming salamat po. Salamat. Ayan po yung napakinggan natin yung mga ilang programa ni Kong Ariel ng Bagong Pilipinas Party List 146. Ayan. So siya po ang second nominee ng Bagong Pilipinas Party List 146 at mamaya ay pag nandito naman yung ating third nominee. Lahat ng nakapula na yan yung ating mga Bagong Pilipinas. Bagong Pilipino, parang Bagong Pilipinas. Ayan. So tayo ngayon yung in charge sa kanila ngayon na nandito dyan. ayan po yung ating mga nakapula talaga dyan ay ating mga mga membro ng Bagong Pilipino para sa Bagong Pilipinas Citizen Movement.
Yan. So, mamaya abangan pa natin yung mga ibang nominee ng Bagong Pilipinas Party List 146 para ma-interview din natin at magpakinggan natin yung mga programa nila sa para sa ating mga mamamayan. Ayan. So, ang umahawak po ng Bagong Pilipino para sa Bagong Pilipinas Citizen Movement ay ang Bagong Pilipinas po, no? Na 6 na malalaking parallel group. Okay? So, ito po ngayon ay sama-sama po at nagkakaisa para suportahan po ang ating Pangulo at syempre kasama na din doon ang alyansa para sa Bagong Pilipinas ng mga candidate natin sa mga senatorials. Kaya both straight na natin guys, no? Huwag na natin papasukin yung iba. Kailangan kasi mas maganda na wala na tayo dapat pagpipilian. Pagdating sa alyansa, i-ano na natin. I-vote straight na natin ng 10. Okay? Kasi kung mayroon pang makapasok sa ibang grupo, syempre pag may mga programang magaganda si PBBM ay haharangin naman nila yon. Okay? So hindi na naman matutuloy mga magandang programa ni PBBM. So kailangan vote straight talaga tayo para walang makakahadlang, walang haharang sa mga magagandang programa ni PBBM. So vote straight, 10-0, alyansa tayo. Siyempre, ang party list natin, sama niya na din po ang Bagong Pilipinas Party List 146. Ayan, so tuloy-tuloy po ang dating ng ating mga kababayan dito sa Bulacan Sports Center para suportahan ng alyansa para sa Bagong Pilipinas Grand Rally at mapakinggan din nila ang kanilang mga programa ng ating mga candidate ng 10 senatorials. Ayan, so pasensya na rin po kasi hindi natin na ma-monitor yung anyong mga comment, okay? Sa mga naghahanap ng ng press con, hindi natin mai-cover, no, kasi napakalayo po talaga ng venue kung saan po ginanap yung press con. Okay, nakaraan naman sa Batangas ay nakapag-live tayo ng buong press con event ng alyansa. So napakinggan natin yung mga magagandang mga programa nila na pwedeng makatulong din dito sa Malolos, Bulacan at mapalago palalo at matulungan yung mga mahirap na kababayan natin dito. So buti na lang dito guys ay hindi na pinagbawal yung tumbler or mga bottle water. Kasi sa ibang mga event talaga ay pinagbabawal nila, no, hindi nila pinapapasok. Yan po yung ating mga kababayan, no. Talagang excited na rin sila mapakinggan yung mga programa ng ating mga senatorials candidates ng alyansa para sa Bagong Pilipinas. Yan. Maraming salamat po sa ating mga viewers, sa 112 viewers natin at sa 42 likes natin. Maraming salamat po sa inyong panunood at pag-like sa ating live ngayong araw dito sa Bulacan Sports Center. Yan, huwag niyo din po kalimutan i-share po yung ating live para ma-update din po natin yung ating mga kababayan. So try natin din mamaya hanggang matapos yung ating event na makapag-live pa tayo, no, kasi mostly pagdating ng pag nagla-lockdown po kasi nawawalaan po tayo ng signal, sinajam po nila kaya hindi tayo nakapag-live. Ang ginagawa natin ay nagbi-video na lang po tayo. Maraming salamat po sa lahat ng mga nag-like. Thank you so much. Yan, mabuhay po kayo. Yan. Isang event na lang po ang ating inaabangan, no. Ito na yung pangalawa. Ay last
ano ba tawag doon? Pangalawang huling Grand Rally dito sa Bulacan Sports Center. So, ang pinakalas natin ay sa May 9. Abangan po natin yan. Sa May 9, nagaganapin po ang Meeting de Avances sa Mandaluyong City. Ayan, abangan po natin yan. Sigurado ako at dudumugin na naman yan ng maraming tao. At dagsaan na naman yung ating mga loyalista. Yan na yung pagkakataon ng mga nasa Metro Manila na masaksan nila o matunghayan nila ang Meeting de Avances na kung saan napakinggan din nila yung mga senatorials natin, yung mga programa o advokasya nila. Kaya abangan nyo yan, guys. At syempre, magla-live din tayo nun. Kaya hindi natin din papakawalan. Hindi natin yung papalagpasin. At sana ay tuloy-tuloy tayo makapag-live, no? Kahit medyo malayo tayo ay syempre kukunin pa rin natin yung makapag-cover pa rin tayo ng maayos. So, time check natin 2:48. So, hoping mga alas 4 ay makapagsimula ng makapag-start na yung ating programa dito. Wag nyo din po guys kalimutan yung ating gusto ko lang din i-promote yung ating Facebook page na One Movement TV, and ganoon din po yung ating TikTok One Movement TV din po. Pa-support na lang din po natin para at least ma-update po tayo sa mga nangyayari o mga aktibidad ng alyansa. At syempre kasama na rin doon ng lagi natin pinopromote ang Bagong Pilipinas Party List 146. Ayan yan, napupuno na yung ating mga yung ating mga bench dito. Ayan, puno na. So kanina may mga bakante pa. Ngayon ay puno na. So mayroon pa rin mga ilang bakante sa taas. Kaya medyo mainit ka lang talaga sa taas. Pero hindi alintana ng ating mga supporters dito. Ayan, tuloy pa rin. Ayan. Iwan natin yung ating isang cellphone. Hindi natin mababasa yung natin, yung mga comment. Mamaya po ay magta-transform po ito sila lahat at magiging pula na po ito lahat mamaya. Kaya abangan po natin. Mayroon pa din pala doon sa dulo guys, yung isang bench doon, yung may bubong. Yan, halos puno na rin po doon. Yung may bubong na blue. Ayan, ganun din po yun sa kabila. Ayan, yung kabila po na may bubong na blue. Halos puno na rin po yun. Ang dami na rin tao. Mamaya update natin dito sa likuran natin.
kung puno na ba talaga at dansaan na rin yung mga tao dito, no? Nagsidatingan na rin, no? May kanya-kanyang dalang mga upuan. Sa ating mga live, no, hindi tayo nakatutok sa mga negative, no. Positive lang po tayo. Kasi pag puro tayo pa negative, wala namang magandang maitulong yan, wala magandang maidudulot yan sa atin. So mas maganda na rin na more on positive tayo. Ang pinaka-importante dun sa lahat yung pagkakaisa natin, no. Kasi kung walang pagkakaisa, tayo watak-watak, walang mangyayari din talaga sa bansang Pilipinas. Mayroon tayong kanya-kanya, no? Mas maganda pa rin kung nagkakaisa ang lahat. Yung ating mga marshal ano na sila, no, nakapwesto na sila. Kasi mamaya talaga bawal po talaga may nakatayo, may nakapalakad-lakad. Tapos kailangan yung dito sa harapan natin ay walang nakatayo, lahat nakaupo po yan para at least maganda tingnan. At syempre, mini-maintain po talaga natin yung disiplina. Okay, bilang isang Pilipino. Okay, so pagdating naman sa bagong Pilipino, para sa bagong Pilipina Citizen Movement, lahat po yan ay mga lahat po yan ay mga disiplinado, okay? Anong grupo po kayo? Anong grupo po kayo? Malayo, hindi ko malayo. Malayo dito. Dito. Thank you po. So yung iba dito taga Bukawi, no? Iba't ibang lugar pa pala talaga ang mga pumupunta dito. So mayroon din tayo dito mga member ng mga One Movement dito sa Bulacan. So medyo may kalayuan lang din po sila. Hindi ko lang alam kung dito sila ngayon para suportahan po yung ating Alianza Grand Rally. Ayan, dumating na po yung namumuno sa bagong Pilipino para sa bagong Philippine Citizen Movement na si Ma'am Claribel. Ayan po, yung nakasombrero po, si Ma'am Claribel po yan. Ayan, yan po ang classmate ni First Lady, magna cum laude. Na isang voluntary din ang pag-suporta niya dito. Volunteer din po siya. Katulad namin. Mga volunteers.
Maraming salamat po sa ating mga viewers and sa lahat po naman nag-like. Maraming salamat. Kanina po ay nasa 50 lang po yan. Ngayon po ay nasa 93 na. Ayan, thank you so much po sa lahat ng ating mga viewers dyan at sa lahat po ng mga nag-like. Maraming salamat po. Ayan po si Ma'am Claribel, no? So, napakabait po ni Ma'am Claribel at talagang napakagaling din talaga humawak ng mga tao. So, matalino. So, isa din po siyang volunteer dito, no? Baka sabihin ng karamihan na yung may binabayaran. So, volunteer lang din po siya. Talagang by heart po talaga may puso. Kasi galing na rin po siya humawak ng non-government organization na isang volunteer din. So, pagdating sa mga ganito, medyo expert na rin po talaga siya. So, napakabait din. Kaya nakakatuwa na makilala siya. So, naka 37 minutes na tayo, no? Ayan, so, tuloy-tuloy pa rin ang dating ng ating mga kababayan dito sa Bulacan Sports Center. Ayan. Ayan. Napapansin nyo yung ating mga naka-t-shirt ng bagong Pilipinas Party 146. Yan po yung ating mga volunteer na mga warriors ng bagong Pilipinas Party List 146. Ayan po yung ating mga warriors nakadamit ng bagong Pilipinas 146. Yan. Kasama din yung mga nakadamit ng One Movement. Yan, ating mga warriors, mga nakapula dyan. Yan, shoutout sa lahat ng mga viewers natin. Yung harapan po ay puno na, inupuan na nila yung beacon na daanan sa kabila. So may mga space pa naman sa taas, kaso sa taas nga lang talaga ay medyo mainit. Yan, so update ulit tayo sa ating likuran kung ano na kaganapan, kung puno na ba yung ating likuran. So yan naman po yung ating mga bagong Pilipino para sa bagong Filipino Citizen Movement. Alright. So ayan, update na natin. Ayan po, ang kaganapan ngayon ay dito ay sa ating tent kung saan tayo malapit ay marami na ring tao, no? Puno na rin yan. Ayan, no? Occupied na rin yung mga upuan. And doon naman sa bandang dulo ay talagang andun yung tama ng sikat ng araw kaya mainit and hindi talaga kayang tumagal ng iba kasi mainit nga. And meron naman masisilungan din dito sa itong mga tent na to ay pwede naman sila mag-occupy din dito. And may mga upuan din dyan. Pero dito sa kabila talaga ay wala, hindi nagpapatinag. Okay? Kita nyo, kahit mainit ay hindi talaga sila umalis. Kanya-kanyang paypay, payong. Ayan, no? So, ganun din doon. Hanggang doon sa dulo. Ayan.
So, shot tayo ulit dahil andito na yung classmate ni First Lady, si Ma'am Clarabel. Yan po, zoom natin. Ayan, yan po si Ma'am Clarabel, ang classmate ni First Lady na magna cum laude. Ayan, isang volunteer lang po din yan dito. Siya po yung mahawak ng bagong Pilipino para sa bagong Pilipinas Citizen Movement. 6 na malalaking parallel group po ang hawak ni Ma'am Clarabel. Kaya ko ng sampata. Ayan, so nagbibihis na rin po yung iba natin, no? Unti-unti na namumula yung ating likuran, yung ating harapan, no? Ayan, namumula na sila, namumula na. Ayan, so mamaya balik tayo dyan, no? So dito banda nagbihis lang po yung mga tao dyan para magpalit ng damit na kulay red. Yung nakapula kaya na pamununo ni Ma'am Clarabel. Yes po, opo. Yan po yung ating mga supporters ng Alyansa. Ayan, na pinangunahan ni Ma'am Clarabel. Ayan, kanina ay puro puti pa, ngayon ay namumula na. Ayan, nag-transform yung ating mga loyalista. Ayan, so balik muna tayo dito. Ayan, so dito na muna tayo. Check natin dito. Ayan. So, mainit yung sa area nila, pero syempre yung ating mga supporters ay hindi nagpapatinag. Tuloy pa rin ang kanilang pag-stay sa kanilang upuan. Ayan. Para suportahan ang alyansa para sa bagong Pilipinas. Isang oras na lang ay magsisimula na tayo, no? Sana hindi nila ikakat yung wifi para at least makapag-live tayo ng tuloy-tuloy at mapanood natin, no, ng buo yung ating event. Mayroon ng VIP doon dumating, oh, kaso hindi natin alam kung sino, no? Mayroon ng sasakyan. Ayan. Ayan, yan po yung stage sa ating harapan. Ayan. Namumula na yung ating mga loyalista, ano? Yan po ang bagong Pilipino para sa bagong Pilipinas Citizen Movement. Yan, so ayun. Kailangan vote straight tayo guys sa alyansa sa 10 senatorial natin, no? At malalaman natin ngayon kung sino talaga yung mga senador na pumunta ngayon o present ngayon para ipahayag yung kanilang mga advokasya, mga programa sa mga taga Bulacan, Malolos Bulacan. Ayan. So yung iba dyan ay nagbihis na para lahat ay pula. Yan, ganun din yung nangyayari sa Batangas, no? So, expected din natin sa Batangas kasi marami nang kumakalat sa social media na wala na raw supporter si PBBM. Yung pala kabaliktaran ay napakarami. That's sad din, no? Habang naglalakad tayo, maraming kumakaway, tapos maraming sumisigaw ng BBM. Nakakatuwa lang talaga. Tapos nagsasign pa ng peace. Yan. May mga nagpapakuha ng video. Ayan. So, napapanood din dito sa live ko. Andyan din po yung cover natin live nung Alyansa Grand Rally sa Batangas.
So mamaya pag medyo nagkaroon na tayo ng 60% ay magkakabit din tayo ng mic para at least marinig yung mas malino, maririnig yung ating boses. Yun sa kabila, naka-blue, parang LGU ata yun eh. Local LGU dito sa Bulacan. Ador Plito. Ang nakalagay sa likod nila. Fleet Servisyo. So matyagang nag-aantay yung ating mga ano dito, no, mga supporters ng Alyansa o ating mga loyalista. So mamaya ay darating si PBBM, so expected na natin na makapag-talk si PBBM ng 7 PM base sa ating kaalaman. Wala yung radyo ko. Pag-uwi na natin, hindi ko alam, baka doon sa ano, sa yung nag-stop over tayo sa ano, pauwi na tayo. Ayan, so umabot na po tayo ng ano, no, ng maraming salamat sa 197 views. Viewers natin and 150 likes. Thank you so much po. Talungin mo kung anong grupo. Yan ang pinaka-coaching namin. Talungin mo anong grupo. Anong sabi? Hindi, meron ka parallel group kasi. Alam nila kung anong grupo sa parallel group. Alam nila. Pag sinabing dito, sabi nila alam. Pag sinabing ano, CBN. Pag sinabing OMI, dito pala yung mga ano, banner natin. O dumaan. Kaya nga eh, behit eh. Dumating na rin po. Nag-biisa ka ba?
Mga ano yun, ma'am? Mga LGU yan? Siguro may pinapatay siguro ito, dalaga. Pang inumin. So, yun guys, expected natin magsimula yung event alas 4, no? So, yung mga members natin, yung mga nawala sa upuan ay nagbihis lang po sila ng damit kasi mas maganda daw talaga tingnan pag pula lahat. Ayan, katulad sa mga nagdaang Grand Rally, no? Sa mga pinupuntahan natin. Ayan, nakikita mo talaga na paganda tingnan na pulang-pula. Nananatili ang mga supporters ni PBBM. So habang nag-live tayo, no? Nagpuputog, din tayo, nagpipicture din tayo sa ating mga magaganda at mga gwapo na sa ating harapan, no? So syempre magsusum tayo. Picture. Minum. Ayun sa atin, Nicolo.
maraming salamat sa ating mga viewers dyan, no? Maraming salamat din po sa like at umabot na tayo ng 185. Thank you so much po sa panonood at pag-stay. So, abangan po natin, no? 4 PM mag-start yung event. Ituloy-tuloy na natin to at para mapanood natin yung kabuuan ng event. Sana hindi nila i-jump yung connection para tuloy-tuloy yung ating live. So, unti-unti na gumaganda yung panahon, guys. Medyo kumulimlim na. At yun nga ay hindi na natin nararamdaman yung init, no? So, nakikisama yung panahon. At sana naman ay hanggang mamaya ito ay hindi sana din uulan, no? At maganda yung simoy ng hangin. So, tuloy-tuloy pa rin ang pagdating ng ating mga kababayan dito sa Bulacan para suportahan ng alyansa para sa Bagong Pilipinas Grand Rally. At syempre, excited na rin sila mapakinggan at maproklama ni PBBM mga 10 senatorial candidates ng alyansa. Tuloy-tuloy ang pasok ng ating mga kababayan dito sa sa Bulacan. T-shirt kami, t-shirt. Ay, saan po kayo? So, kailangan na wala ditong tao sa harapan, no? Pero mamaya ay lilipat din tayo doon sa may bandang likuran natin doon sa may hagdanan para hindi din tayo dito nakakaistorbo. Okay. Pero syempre, tuloy pa rin yung ating live. At mapapanood natin yung mga kaganapan ngayong araw. O ngayong hapon pala. Medyo may kalayuan tayo, no? Sa ating pwesto, pero ayos lang yan. Ito na pala yung yung second to the last Grand Rally sa mga sa mga probinsya. So ito na yung pinaka-last dito sa Malolos, Bulacan. So abangan nyo ang meeting de avance, ang pinaka-grand finale ng Alyansa ay gaganapin po sa Mandaluyong City. So sigurado ko dadagsayin na talaga ng mga tao yun kasi marami talagang tao sa Metro Manila ang gustong umattend at sumuporta sa Alyansa. So expected na natin yun na baka isasara naman ang buong Shaw Boulevard. Okay. So magla-live din tayo nun, syempre. Kasama natin sa mga volunteers vlogger dito sa sa Bagong Pilipina para sa Bagong Pilipina Citizen Movement.
mga pamimigay ata ito, mga plug ata ito, no? Para maganda tingnan mamaya, 7. Ano ba yan? Plug or pailaw? So, doon naman yung mga naka-blue guys, ay yun po yung mga LGU, no, ng Bulacan. Malolos Bulacan. At syempre, ikot ulit natin dito sa ating likuran. Kung ano na yung mga kaganapan at kung marami na bang tao, no? So, yun. Yung part na yan ay kaunti pa lang din ng tao kasi dyan po talaga ano yung init niya. Pero so far ay palo na yung araw eh. Palubog na din yung pawala na yung init. Yun po naman doon ang area na kung saan yung mga tao ay nanatili po nakaupo lang at nagpapapaypay at naglalagay din ng mga sa ulo para hindi masyado mainit. Dito sa tent natin yan po ay puno na rin po yan, no? Yung mga tent natin at yung doong banda, yung kulay blue na bubong ay puno na rin yan. Ganon din yung isang tent doon sa kabila, no? Puno na rin yan ng mga tao. So itong dito lang sa harapan natin ay hindi pa masyado puno dahil napakainit po talaga dito sa Bulacan. Pero so far po ay pawala na po yung init ngayon. Ayan, no, may nakalitaw na Abalos. Ayan, no. Mga supporter ni Abalos, nandun na sa harapan, no. Nakalitaw na. Handang-handa na sila. Okay, so mamaya kaya pa lang i-zoom natin yung yung sa stage na hindi ganoon ka medyo malinaw din. Kaya rin natin mamaya mag-zoom sa lahat ng mga magtutok. Pag naka-zoom, malog talaga, no? Shaky siya. So ilang minuto na lang, siguro 3:27 pa mag-start kasi yung event natin ngayon ay 4 daw sabi 4 PM. Kaya tuloy-tuloy pa rin yung dagsa ng tao, no? Dito sa likuran natin halos puno na, no? So doon naman sa kabila, part na yan, yung kulay blue na may bubong, puno na rin po yan. Okay. Yan po sa may tent, yan sa baba po ay halos puno na rin po yan. Mga nakaputi. Okay. So, hindi po tayo itim. Tayo po ay puti, red, blue. Ayan, mga naka-white nasa harapan. Siyempre, yung mga nakapula dito sa likuran. Yan yung mga supporter ni Abalos nasa unahan, no? Naglitawan na yung mga poster ni Abalos tsaka yung mga lobo na kulay blue. Doon naman, no? Ayan, nanatiling nakaupo ang
ating mga supporters. Madami na yung tao. Mga tao umiingay na. So, unti ng kumulimlim guys, no? Hindi na masyado mainit. And doon sa backstage, dyan po yung ating mga VIP and po ating mga andyan po na yung ating mga senatorials. So, yung iba nandyan na, yung iba wala pa ata. Kasi nasa presscon pa. Ay, no. Lahat pala nasa presscon ata ngayon, no? So, sayang hindi na tayo nakasubaybay doon sa presscon kasi malayo yung venue. Malayo. Ayan na. Sumisigaw na ng BBM dito sa likuran natin. Gusto niyo ba makita? Mamaya, pakita natin.
sorry, nagalaw. Ayan, so ayan guys, hindi na wala nang init. Ramdam na natin yung yung simoy ng hangin na medyo malamig na. Kaya ilang minuto na lang guys ay magsisimula na yung ating alyansa Grand Rally dito sa Bulacan. Okay? Uy, thank you. Ayan. So mamaya yan ay mapupuno na. Ay, napalipad naman ng drone yung natin, yung taga Malacanang. Ayan po yung ating mga supporters. So ayan. Yes! Ayan na! Ayan na guys, simula na! Kumusta kayo lahat? Pwede ba mag-inay na magkasama ang palakpakan? Yay! Parang, Princess, wala ka bang napapansin ngayon na napakainit ng pagtanggap ng ating mga kababayan dito sa Bulacan? Pwede ba yung mga nasa taas, ikaway niyo yung inyong mga flag? Kitang-kita namin kayong lahat, yung mga nasa kaliwa, yung mga nasa kanan, itaas sa mga kamay! At iwalay! Grabe no, Princess! Galing kami ng Cavite! Galing kami ng Laguna! Galing kami ng Antipolo! Dagupan! At galing din kami ng Quezon! Pero ba, Batangas? Pero mukhang dito sa Bulacan, ang pinakamaingay! Ngayong araw na ito, tayo ay nagsasama-sama para sa isang handa! Handa na ba kayong makita sila lahat? Grabe, excited na ating mga kababayan. Yun o! Kaya yung mga nasa labas ay pumasok na po tayo. Ayan. Hello po sa inyo dyan! Pwede ba batiin natin? NC, ang mga Bulakenyo! Ay, sige nga. Sige! Nasaan ang mga taga-Kalupit? Ang mga taga-Pulilan! Ang mga taga-Diginto! Nandiyan din ang mga taga-Balagtang! Mag-ingay ang mga taga-Plarinel! Ang mga taga-Hadonoy! Nasaan ang mga taga-Paumpo? Siyempre ang Malalang Bulacan! At maraming mga iba na Bulakenyo kasama ngayong araw na ito, NC! Ay nako, talagang napakainit ng pagtanggap mo. Ayan mga kababayan. Alam niyo ba may maganda kaming balita sa inyo? Meron kasing medyo napaaga ng dating ang isa po sa ating panauhin. Kaya naman po, Nako, magkakaroon tayo ng copyright nito pala. Nandito nga, napaaga ng Nadedar, excited na siyang makita kayong lahat at kanina pa siya hinihintay ng mga naka-color blue. Siya, actually nakakaman. Ayan. NC, Aha. siya ang dating DILG Secretary, LG Chairman, Congressman, Bukit Mayor ng Mandaluyong, taong una
Magandang hapon, Bulacan! Nako, sa totoo lang, talagang maaga ko ngayon, pero nakita ko, napakaaga na natin ng Bulacan at masaya ba tayo lahat? Maaga ko, sabi nila mamaya pa, pero inagahan ko na dahil walang kapalit ang init at tanggap at ang ngiti ng mga taga-Bulacan. Mamaya pa po, magsasalita ako ulit, pero inuuna ko na para sabihin sa inyo, madalas po ako sa Bulacan at mahal na mahal ko ang mga taga-Bulacan. So sa inyo po lahat, ubula ko tayo, dahil yung mga kasama ko, kaya yung mga plataforma nila, mabuhay po ang Bulacan, mabuhay kayo lahat. Maraming salamat po. Walang pumabali! Attorney Carlos! Mamaya po. See you later po! Sir, grabe! Ang lakas naman ninyo! Ang lakas ng Bulacan. Ibang tayo Ano tayo agad? Mauna pa lamang po yan ngayong araw na ito! Marami pa po ang sorpresa namin para sa inyo lahat! Diba, RC? Kaya naman mga kababayan, yung mga nasa taas, yung mga nasa kanan, sa kaliwa, sa gitna, pwede ba Bulacan, once again, yung pinakamaingay! Ramdam namin ang kasiyahan ng bawat isa ngayong araw na ito! Pwede ba Bulacan sa bawat tatawagin namin mamaya na mga magtatanghal, sa mga senador na makakasama natin, pwede bang suportahan natin lahat sila, no? Mag-cheer tayo, malakpak tayo sa bawat isa kasi sila ay magsasama-sama ngayong araw na ito. Iisang alyansa para sa bagong Pilipinas. Hey, kaya tayo kamahal na bagong alyansa, MC, no? Kaya naman, Tulong lahat. tulong-tulong at nagkakaisa. At alam mo, MC, no? Speaking of pagkakaisa, alam naman po natin dito sa bagong Pilipinas, tayo lahat ay nagkakaisa. Ang alam naman po natin na ano po ba ang mga nagawa na programa at proyekto ng ating pong bagong Pilipinas. Meron po kami mga magandang ibabalita sa inyo na mamaya po mapapanood natin sa ating mga level. At excited po kami na ibalita sa inyo ano ba ang programa ng bagong Pilipinas dito sa Bulacan. Kaya ano po, sabihin namin sa inyo ang mga programa nito, partner. Tama, MC. Nasaan mo rin ang mga taga-Plarinan? Maingay ang mga taga-Plarinan, Bulacan! Yun, no? Alam niyo po ba na sa bagong Pilipinas, dito sa Plarinan ay meron na tayong Arterial Road Bypass Project Phase 3 kung saan magdadagdag po ng 7 kilometers para mapabilis ang biyahe mula Balagtas hanggang sa San Rafael. At alam niyo po ba, from more than an hour na biyahe, 24 minutes na lamang po sa mahigit 15,000 na motorista. Wow. Kada araw pwede dumaan dito, mabilis na biyahe, no, mas mabilis na Mas makakapunta. mapapadali pa ang kanilang mga pagbibiyahe sa kanilang mga pupuntahan. Mas mapapadali pa. At yan ay parte ng Build Better More project ng ating mahal na Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. At hindi lang yan. Last year po ay pinasinayahan din po ang LX Candaba Per Viaduct. Ayan po, ito po ay sa pagitan ng NCR pa-Central at Northern Luzon. Iyan po ay ginawa ng ating mahal na Pangulo ang programa nito sa bagong Pilipinas para mas mapabilis, mas mapadali ang ating mga biyahe papuntang Norte. Mas convenient ka at hindi na mahihirapan pa kung saan-saan pa iikot-ikot. At mas madali pa po natin maiikalakal ang ating mga produkto sa mga karating lalawigan. No, hindi lang agrikultura, maging sa business, no, malaki ang epekto nito sa atin. Yan. Dito sa Bulacan, alam niyo po ba, hindi lamang yun, no, sa agrikultura, gaya na nabanggit ko, ang kadiwa ng Pangulo ay in-house din dito, ginawa din ang proyektong ito dito sa Bulacan, kung saan po, ang lugar ng Bulacan ay mayroon ng mga murang bilihin Wow. sa tulong ng kadiwa ng Pangulo Project. At hindi lang yan, meron pa! Grabe ang
ating mga programa dito sa Bulacan para sa atin sa Bagong Pilipinas. Nakatanggap din po sila ng tulong nila sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Tulad na lang po ng ating mga BD or yung ating mga Rice City at may mga cash assistant, meron din po mga gamit pang kabuhayan. Ayan Yes. po. Kaya po, so yung ating mga nakikita mga vlog ay yan po yung mga pangalan ng mga parallel group, non-government organization. Maging ano tayo, yung maging observant tayo. Kailangan inaalam natin kung ano ba ay tinulong ng gobyerno sa lungsod o sa probinsya, lalawigan ng Bulacan, di ba? Pakita natin. Di ba? Huwag na tayo rally ng rally. Nung maging matalino tayong botante. Di ba? Pero biro lang yun. Kailangan biro lang. So, nag-enjoy ba ang Bulacan? Pwede bang marinig kami ng sigawan nyo? Handa na ba kayo? Handa na ba kayong magkanta? Eto na! Umpisa na natin ang scene para handugan tayo ng rock performance ngayong araw na ito. Siya ay nakilala sa kanyang boses pangrangraan, umabot sa quarterfinals ng tawag na tahanan season 4 at naging guest singer na rin sa unang hirit. Siya ang is the best singer mula sa Bulacan. Palakpakan natin, Robin Arellano! Magandang hapon ang Bulacan! Magandang hapon o, medyo mahihilig lang. Maraming salamat o sa inyong pagtitika. Ay, guys, so medyo naka-zoom tayo, no? Hindi ko alam kung magkakaroon tayo nito ng copyright, pero sigurado ako meron to. I-mute lang natin. When I'm early, I can't walk against me from you. Silly believe, so spare me one way. You keep on afraid.
aking mahal na mahal ka. Sinungaling pala. Ito po mga kukumaligin. Hey! Pagpogi ng mga ano mo. There's almost when
Ayun guys, so ayan, kailangan natin mag-cut kasi nagkaroon tayo ng copyright. Tapusin lang natin yan, tapos end live na tayo. Abangan nyo lang po yung mga update natin dito at ipapost ko rin po dito. Lalo na sa TikTok and Facebook page. Pwede nyo ko sabayan? Mga
to win. I love you. Maraming salamat po. Bulacan! Makuha po ang Pilipinas sa inyo. Palakpakan natin muli! Robert Arellano! Grabe na talaga kayo dito araw na to! Nag-enjoy ba ang aming mga kababayan sa taas? Mga salita! Nag-enjoy ba yung mga nanay? Mukhang nag-enjoy sila kay Robert. Ay, oo nga. Mapakain Grabe kayo naman. muna sa pawis, ha, Robert? ha? Alright, at ngayon naman, nandito kasama din natin ang mga sumusuporta sa pagpapaliyad sa MC. Siyempre naman. Pwede bang maramdaman natin at marinig ang iyong buong pusong suporta sa buong alyansa? Nasaan ang mga sumusuporta sa ating number 1, Attorney Bradwood Avalos! Avalos, ating kaibigan. Better Avalos, may panindigan. Better Avalos, gawa hindi salita. Kaibigan. Siyempre, ang mga sumusuporta, number 9, Abby Binay! Alright, nasaan ang mga sumusuporta sa ating number 11, Paul Revilla! Ang mga sumusuporta, number 18, Pia Cayetano! Dapat MC ganyan ko rin yung natawag. Dapat ko dapat, piyak kayo. Ang tipo niya. Pwede ba? Tayo sa MC isa. Isa ka malakas sa sigawan para kay Pia, Pia, Pia Cayetano! Nasaan naman ang mga sumusuporta sa ating number 33, Ping Lacson! Siyempre, yung mga nanonood ng Batang Quiapo, number 35, Lito Lavi! Ang sakit mo ng senado na walang inatasan. Sadyang makita yung dito laban na agad. Ito naman, MC! Number 15! Buddy Pacquiao! Dami ka natin kung security sa harap. Alam mo, MC, natutuwa ako sa mga supporters ni Atty. Benhur Avalos. Kasi lahat sinusuportahan nila, cheer nila. Dahil nagkakaisa dito sa Alyansa para sa bagong Pilipinas. Siyempre, yung mga supporters sa mga number 10 dyan! Number 59, Tito Soto! Gusto mo yung MC, ma'am? Nakikita ka namin from here. Nasaan naman ang mga sumusuporta sa ating number 61, Francis Tol Tolentino! Yun, no? Grabe naman! Siyempre, ang mga sumusuporta, number 63, Erwin Tulfo! Tayo sa Senado, kay Erwin Tulfo, na magsisipin po siya sa Nasaan Senado. naman ang mga supporters ng ating number 66, Gabriel Villar! Grabe, MC! Sobrang init ng pagtanggap nyo sa Alyansa. Pasok pa rin pala si Camille Villar, guys. At kumpleto tayo lahat ngayong araw na ito, di ba? Mga sumusuporta sa ating buong alyansa para sa
sa bagong Pilipinas. Tama. Gusto niyo ba sila makita? Hindi namin tayo! Yan guys, so magkakat muna tayo guys para wala tayong ano. Pwede ba itaas sa mga kamay? Lahat tayo itaas sa mga kamay! Mag-wait tayo, Lahat! ha? Yung Tayo, mga mga nasa likod Nasa natin! dulo! Yung mga nasa dulo, ito! Ipakita niya sa throne! Yung mga nasa Yun, gilid! yung mga nasa cover na dyan sa gilid. Kita-kita po namin kayong lahat! Huwag kayong Ayan. tumakot! Ang mga Sige na, kamay! subukan nga natin mag-work tayo mula rito. Wait na may kasama sigaw ang Bulacan! Wow! Grabe Kaya naman. pala talaga dito sa Bulacan. At alam niyo, gaya na nasabi ko kanina, no, hindi ba pag alam tayo sa kung sino ba ang mga nararapat na maging senador ng ating bansa, no? Yung may puso para sa masa, yung may mga nagawa, may mga kakayanan, may magawa pa para sa ating bansa, para sa bagong Pilipinas. Di ba, Elsie? Nakukupo tayo manuli ng ating mga kandidato. Maging mapanuri. Inutukot namin, ayan. Huwag maniniwala sa fake news. Yes, huwag Diba? maniwala tayo sa mga nakikita natin. Matuto tayo mag-search. Yes, nagkalat po ang fake news sa social media. Ayan naman natin. Kaya naman, Bulacan, nag-e-enjoy ba ang Bulacan? Yes! Feeling ko, partner, kung napakainit ngayon kahit umulan, hindi mag-aalisan to at makita ang buong suporta nyo sa alyansa para sa bagong Pilipinas! Ganyan sila kasolid dito, Elsie. Diba? Diba? Ganyan kasolid ang mga Bulakenyo, mga banghusay. Grabe ang suporta at pagmamahal. So, ang pagpunta po ninyo dito ay na-appreciate namin. No? Buong puso po namin na-appreciate ang pagpunta nyo kahit mainit, kahit na makulimlim, Kahit umaambon kanina. kahit umaambon kanina. Maraming salamat po sa inyong pagpunta at mainit na suporta sa buong alyansa. Yan ako. Kaya naman, partner, ano pa ba ang mga programa na ihahatid natin sa kanila dito sa bagong Pilipinas? Ayan guys, so ayan, mag-in na po tayo sa ating live at abangan nyo na lang po yung ating update dito ngayon sa Alyansa para mas klaro po yung ating content or cover mamaya na ating i-upload. So maraming salamat guys sa panonood at sa lahat po ng mga viewers natin dyan, sa lahat ng mga nag-like, maraming salamat. Sa lahat din po ng mga nag-share, maraming salamat po. Okay, bye-bye guys. God bless, mabuhay. Alyansa Bagong Pilipinas. Patuloy na nararamdaman ang mga pagbabagong hatid ng kaunlaran at kalingawan